Pumas no kanyang nainak ko, may nga tayo abe. Abe kaya ako niya. Abe niya? Abe niya, Mars? Ay, Diyos ko. Karapul na na. Ay, kinuko. Palang pala pinapada niya niya, Mars. Ano ba ang tao niya? Kaya nakanda mo doon. Kaya po. Yan ang girlfriend. Kaya ka ba mga girlfriend niya? Diyos ko. Paling tao niya. Karapul na na. Hello, boss. Lokarina ka. Papunta na ako. Ay, Diyos ko nga po kung gino. Bukas pa pala. Ay, gino ko, mas. Ay, nitiyatag ko. Papunta na ako. O bala ako rugungin, ni? Ay, gino ko. Uy, ni penondoy na ako. Uy, kaya kasi anting ganitang text mo. Bala ako, ni? Kaya may malagwa ako, ni Blas. Ay, Diyos ko. Bala ako, akit na kampo ni nainak ko. O, bukas pa pala. Wala nung oras.